What's up sa inyo lahat mga kulukoy, mga cowboy. Dito tayo sa tabing ilog, malapit sa may tulay o tulay ng Lampasan dun Victoria ng Misamis Occidental. Ay titingnan natin tong isang butas sa gilid ng kasada na may lumabas na hangin. Dito sa may tulay dito malapit sa ilog. Yan na ilog. At dito sa gilid ng kasada, yan, lapitan natin yan. Lapitan natin. Dito lumabas ang malakas na hangin mula sa butas gilid ng kasada. Ayan o. Yan butas. At baka may ahas dito. Oh, ayan, tingnan niyo. Ayan o. Oh, lakas ng hangin o. Lakas ng hangin na lumabas mula sa butas. Ayan o. Ayan. Lakas ng hangin. Hindi naman masyadong malakas itong hindi naman malaki itong butas na ito. Yan, malamig ang hangin mga cowboy oh. Lumabas mula dito sa gilid ng kasada. Yan oh, lakas ang hangin. Kakaiba talaga no.